So yan, dumating na yung parcel natin galing China. So ito yung mga natin, connectors ng drip natin. So subukan natin mag kabit. So dito natin siya kakabit. So nilagyan ko lang to ng hose. Okay. So yan. Okay, niro-roscas lang din yan na ganyan. You know. Ganda oh. And then medyo nakakon lang siya. Ayun oh, medyo naka-slant. Okay.